Alagang baka sa Anda, Pangasinan, nanganak ng 4. Silipin sa report. Karaniwang 1 hanggang 2 lang ang guya o anak ng isang baka. Pero sa video na ito, makikitang hindi lang 2 at hindi rin 3, kundi 4 ang guya o anak ng baka na pagmamay-ari ni Mang Pancito Carrido mula sa Barangay Tondol, Anda, Pangasinan. Ayon sa Office of the Provincial Veterinarian, ito ang kauna-unahang pagkakataon na may 4 na anak ang isang baka sa Pangasinan. Hindi normal yun. Nagkaroon lang kasi ng super ovulation yung baka, kaya maraming lumabas na itlog na fertilize, kaya nagkaroon. Kwento ni Mang Pancito, ika-4 na pagbubuntis na ng kanyang alagang baka. Madalas, 1 lang ang anak ng kanyang alaga. Nakita ko 4, parang hindi ako maniwala. Tumawag ako ng yung mga kasamahan ko para makita nila talagang 4 yung anak. Hindi nga kayo makapaniwala, ma'am. May mga nagko-comment nga din na, baka 4 na yun na hindi niyan, sabi nila. Sa amin naman, ma'am, wala naman kasi kaming intention na yung para pang yung kasi nakuha lang kasi kami, ma'am, na first time kasi mangyari yun dito sa amin. Pero wag nakalulungkot, 1 sa mga lumabas na guya ay wala ng buhay, habang ang 3 ay namatay rin matapos ang 4 na araw. Kasi nung lumabas naman sila, parang fully developed na sila. Naputol yung umbilical cord at doon sila nalunod. Namatay man ang 4 na guya, malakas na malakas pa rin umano ang alagang baka ni Mang Pancito. Patuloy pa rin daw niyang aalagaan, lalo pat katuwang nito sa kabuhayan. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.